Nilalabunod ko sa kanya. Yan kami agdaja. Ayun, I'm here, I'm here. Gasala si Bustorela kung di na makadto. Boss, ano, biyagdala na Bustorel, biyagdala na. Pugar. Wala taho niya kada karon tapos gina pa siya karon wala Hindi. tuo gina karon. Kikigina. And kalalipay na ko. Hindi kikigina sa giles, si Epa. Ang bako hindi ko talaga magiles. Gaububos, hindi. Tapos daw, basilag na tonla. Di, ang balya, sige, 1 hour lang. Ang bako, sige, Namo mailes ko 1 hour lang, boss. Pagsaka yan din, sorry, lalo na mo sa ilo kay Bunso. Pag sa ilo na Bunso, malagyan, nag-comment-comment na po sa tapos sa ilo na din sa likod. babay pa sa gina sa imo. Pero nagkatuwa Yung pag buang. nakita ko gani iya gani ano comment kay Buds kay Bunso gani. Tapos gold ko lang sa ilo na mo sa ako na. Nalipay na daw sana ginalis siya pala pa na nagbalik na naman. Boss, saka ano boss? Basta mapatay naman ikaw hindi sa ilo ka naman kay Bunso. Nagkita kayo ni boxing ano? Kuya Rilto nagkita kayo ni boxing. Wala sila guro kita na ya. Si boxing daw ano na saya daw hangin lang asa. Puro akala ko tikalon Ilonggo lang. Puro sungaw ang istorya ni boxing. Ito, narito.
Tipo daw nalipong na ko sa inyo. Sakit sa ulo. Dula-dula naman wifi ko bla. Kanina umaga talaga kay Relton, yung mga kaibigan ko rin kay board vlogger, nag-collab sila. Ah. 10 sila daw naglingin ulo ko, inikot ko ng inikot lahat yung tamsak. Sabi ko, visit na hilo ako sa inyo. Grabe pulo. Parang 10 sila, nag-collab sila. Kaya lang yung iba parang hindi na nagkakaroon ng harang, Kuya Rel. Tapos yung iba siyempre walang tao. Ah. Maubos yung lakas. Yan si Chef, kung saan tayo doon din si Chef. Iba. Kaya nga. Sino na siya? Sinong gasaka? Si Buds. Bunso, akit ka na bunso. Hibiscus. Gagawa pala ako ng isang account sa StreamYard, paubos na rin yung yung limit ko. Naghanap shoutout, Chef Baldado. Chef, nandito ka na naman, Chef. Bakit kasi, Chef, dumating ka sa buhay ko ngayon lang? Hibiscus flower, pagka na magandang zombie sa balat ng lupa. Nagutom talaga ako, Kuya Rinton. Kagululutong gani. Hindi pa ako nagtanghalian. Dugay-dugay makaon kami tuwa. Ay, grabe naman yung Hindi ako nag-lunch. Host, Kaya magharana mataba sana ako ako kay Miss Angeline. Sige, Chef Baldado, no? Magharana ka lang. Akyat ka dito. Diyos ko, Chef, huwag mo akong haranahin. Baka bumigay na talaga ako this time. Grabe yung tawa ni Kulot eh. Ambot ko ah. Boss, may Pero sa abloy pa sa team natin daw wala naging ko. Boss, may pa rin ginulaw, boss. Ganto ko sa team. Ano? Ganto ko sa pagdating niya doon, babay na. Chef Galdado. May kuwasap mga karil pa sa doon. What's up mga karil? Shout out Miss Angeli. Bakit talaga si Chef? Huwag mo akong tawagin. Huwag tawagin pangalan ko. Nakilig ko ba? Shout out Miss Angeli. Oh my God. Pero tigilan mo si Chef. Huwag mo tawagin pangalan ko. Si Relton, shout out po. Ilang ya. The first time ko umakit dito. May galap siya lang tayo, ako. Chef. Off-cam Chef, lang ako. aranahan mo sa Jilly, Chef. Magsasilent Bakit kasi Chef, huli ka nang dumating sa buhay ko? Shout out po sa lahat. Shout out po. Kinikilig ka si Chef. Hey, buhay. Hindi yan umakyat si Chef sa mga kung saan sa mga bahay-bahay kulot ha. Sa akin lang. Dito lang ako umakyat. Wait lang, screenshot ko muna. Ako Chef, dito rin ako kumakanta kahit wala wala sa ayos yung boses. Si Super Chuck. Sino ba to? Si Bunso? Sino Super Truck? Ugutom ako, Chef. Hindi ko Sino Super Truck? Kantahan ko na lang si Miss Angeli. Sino Super Truck? Sino Super Kanta ka na, Chef. Super Truck na? Oo. Super Tibak man na. Shout out si Relton. First time ko umakyat ka. I-screenshot ko na lang para at least may kahit pangalan lang. Dali na, kulot, kasi baka tawagin na ako. Screenshot ko lang. Ito na. Super tibak. Sino yan? Okay na. Bumaba agad. Bumaba. Sige na, Chef. Kanta ka na, Chef. Sige, tayo na, Chef. Sige, tapos bababa din ako. Thank you. Bigyan mo shoutout y'all, bro. Iba din. I never gone with the wind. Just let it flow. Let it take me where I want to go. Till you open the door. There's so much more. I never said it before. I was trying to find, but I can't find ways. But you came along and you changed everything.
You lift my feel off the ground. You spin me around. You make Wow. me crazier, crazier. It's like I'm falling and I'm lost in your eyes. You make me crazier, crazier, crazier. Ewan. Tama lang yun, no? Thank you. Hala, kinilig ako kay Relton. Wala, teka. Nakatibak pa naman yun si Angeli. Shoutout si Real. Thank you, Chef. Thank you. Chef, magaling ka bang mag-ano? Magaling ka magluto talaga? Tama lang po, Sir Redford. Nakilig ko lang, ugar. Bakit kay Relton? Saan ka ba? Sa ano? Sa Manila. Puntahan mo ako doon sa ano, sa Shangri-La. Pag may time, Shangri-La pag ka nasa pala. ano ka. Oo. Yun, makakakain tayo libre. Kaso lang ano, di tayo Ay, may friends sa bayad. FB. Yung contact. Ano Paano ba mo ako province mo? mag-contact? Ano ba province mo? Ano? Ano ako sir, taga Dumaguete po Mindoro. ako. Ilonggo ba? O parang Dumaguete? Bisaya? Oh, Hindi Dumaguete, Bisaya, magkakalapit lang Cebuano pala po. tayo. Cebuano, no? Oh, isang isla lang po yata kami ni ano, Miss Ipacris. Hindi, si Silva Cruz, taga amin yan, taga Negros. Oh, taga Negros ako, taga Dumaguete din ako. Oriental lang kami, Oxford Magkadikit lang Oriental. pala tayo. Ayun na pala eh. Magdikita na kayo. Walang tanggalan. Oo. Naku, kasi Chef, bakit kasi ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Oh. May balak. May balak. Ano na po ako diyan sa Relton sa ano sa kumpanya namin. Bilang isang ano, kusinero. 18 years na po ako diyan. Wow. Pero Relton, pwede na. Pwede na yan dahil lahat ng luto, lahat ng gusto mo lulutuin. Simula po ako diyan na ano, Malaki-laki ng SS 18 years old po. Oo, malaki na. Laki Uwi na kay Relton, pwede na. Agilin lang yung malakas, ha? Kasi ba si, ano? Saan si Buds? Yes, akyat ka, yes. Yeah, bro, yan, sakit ka, bro, yan. Thank you, Chef, ha, sa pakanta mo dyan. Wow, inaharana. Ano po? Minsan lang yan mag-ano si Chef. Pag mag-LS ako, Chef, nandyan si Angeli, akyat ka, Chef. Oo, ano. ay sige po. Karating ko lang dito. Niloko ko kasi dito doon sa kanina si Miss Angelis kaya ano. Miss Bad, tinusundan mo talaga siya. Sentinel, sabi ko, arnahin ko siya, niloko lang. Joke lang. Ngayon pala magalit. Masama pala ito magbiro si Chef. Tinutuhanan pala Kuya Relton. Kaya nga. Oo nga eh. Nakita ko siya dito, umakyat ako. Dapat. Oo, kasi panggabi talaga medyo free ako, Chef. Kaya ayan. Oo. Lagi ako natambay dito kay Kulot eh. Pwede ba kita matanong, Chef? Chef, Ano yun? Ano po yun? kung sakaling bibigyan mo si paglulutuan mo ng ulam si Angeli, ano at bakit? Nakanang ganda ng mga tanong ko. Diyos ko, ginoo ko. Nakilig ko na, bitit. Pailya po. Diyos ko bakit silang kutsa. Bakit pa, Elia? Kasi meaning ng pailya, parang nagpakilala siya. Tapos kulay red pa. Nandun yung kulay ng ano. Basta Chef, pagmamahal. Pangalan yung mga pagkain. Diyos ko, ginoo ko, Kuya Relton. Huwag mo kong ginaganyan, Chef. Dahil ka na ako puli. Dahil ka na ako puli. Sige po, karating ko lang dito sa bahay. Bababa po muna ako. Si Relton, bababa po. Bababa po muna ako. Thank you po. Okay. Chef, akit ka maya pag-type ka. Salamat, Chef, salamat sa pakanta. Thank you so much. Kinikilig si kinikilig si Kulot. Welcome po. Sige, thank you. Sino kinikilig yun? Tsaka ang ganda ng boses ni Chef. Oo nga, Kuya Red. Uy, first time yung kumanta ni Chef talaga. Ang ganda pala ng boses si Chef. Akala ko sabihin niya para gusto ko bulalo. Bakit? Ay, buto-buto.
Nakakakilig yung boses ni Chef. Pag Parang nakiliti gusto ako, Kuya Relton, oo nga eh, kung ako humigit eh, ubos na. Kung ako babae, ang ganda niya kumanta. Totoo, in fairness. paano pa kaya pag sa personal na, no? Oo nga. Parang hindi ko ma-imagine haranahin ako tapos sa daming tao. Naku, Uy, ang- nagawa na sa akin yun ng ano ko, ng asawa ko, Kuya Relton. May dalang Hiwalay mo. bulaklak. Hiwalay mo, tapos si Chef pa. Loko-loko. Joke lang. Ayun ang sabi nila. Sabi niya nga sa akin, kaya nga daw siguro hindi pa ako nagpapakasal kasi may balak pa daw ako. Bala ka ba? Hindi ko Ba't alam, hindi ka, Kuya Relton, bakit hanggang ngayon, iwan ko, hindi ka si Chef ang hinihintay mo? nakatakot. Bakit natatakot ka, Kuya? Magna 9 Anong years na yan kami, Kuya Relton, pero hindi pa kami kasal. Kasi Bakit? most of the time, di ba, sa ibang bansa ako. Oo nga. Mabait naman yan. Ba't Lalo ayaw pag mo tulog, mabait magpakasal? yan. Ewan ko, Pero hindi wala, ko alam. wala Parang naman busy hindi ang pa asawa ako mo. ready. Hindi Wala. naman siya Tanggal hindi naman lahat siya, ng bisyo yan simula nung ako humawak dyan. ah, Balibag lahat galing. tot, no? Oh? Ako naman, Kuya Relton, hindi ako nagnanag ng asawa. Basta sinasabi ko lang yung gusto ko tsaka ayaw ko. Ngayon, depende na yun sa'yo. Kasi ako kasi, ano ako eh. Na Di ano ba alam kita. niyo naman, independent woman ako. Sabi ko sa Yes. kanya, kung hindi ka masaya, go. Maghanap ka ng single, yung magbibigay sa'yo ng oras na hindi ko kayo ibigay. Kung ewan Ah, ko, hanggang ngayon nandyan pa rin siya nagsistay. Sabi ko sa kanya kasi hindi ko bibigay yung full na ano ko talaga. Siyempre, di ba? Alam niya naman, oo. breadwinner din ako. Yan, oo. Grabe yun naman diba? Tsaka, siyempre, may anak ako. Sabi ko sa kanya, pag may makita ka o Ilan ba sakali anak may mo, Vic? makilala ka, Ilan ba anak mo, isa lang Vic? naman, magsi 16 years old na yung anak ko, pero ito, Ay, binata na. ay lalaki. Oo, binata na. I mean, sabi ko nga sa kanya, kung makita ka o may mahanap ka ba na single, kung kaya sa kanya single talaga, at saka masaya ka naman, okay lang sa akin, no problem. Wala akong ano dyan, hindi ko siya pipigilan. Oo. Kasi masama naman, pangit na may Kuya na, di ba, ikaw lang yung masaya, tapos siya pa hindi na. Yan, tama ka dyan. Ganun ako, let go and move on. Ayaw niya naman. I Siguro feel kasi you. siguro yung pag-aalaga din siguro kasi masikaso ako sobra pag nasa Pilipinas ako. Pag nagtatrabaho yan, Kuya Relton, 3:00 pa ng madaling araw, gigising na ako niyan, nagluluto ako ng almusal ng pangbaon niya. Ang galing. Kaya Bagay. siguro ganun din yung pag-asikaso siguro, tsaka yung pag-intindi. Ang dami rin Bagay. namin pinagdaanan. Kasi di mo wala namang perfect na relationship. Tama ka dyan. Ate Angeli, single ka ba? Ako, Diyos ko, anong balak naman, Yels? Sa paper, sa legality, single pa talaga ako, Yels. Wala akong asawa. May anak ako, wala akong asawa. Wala, hindi ako Gawin kasal. tayo dyan, Kahit isang beses, Yan ang hindi ako butasan, pinasal. Bede. Sige. Hindi ba si Randy? Oo, Ay, si hindi ba Randy, si, Yan. umakyat na. si Randy? Tawa si Yels, oh. Oo, single pa ako, Yels. Kung bakit nakatahimikan na. Hindi pa rin umaalis yung mga camel ko dyan sa labas. Kumain ka na, Wes. Hindi nga ako nag-lunch kanina eh. Nagla-lunch ka rin. Di ba Kailan sabi ko plano sa mo? iyo, Kuya Rilton, baby shark yung ulam namin. Kaya nga, grabe naman. Kailan ba plano mo umuwi? Wala Ako, pa. mag-extend ako siguro ng 1 year, Kuya Rilton. Inaano nila eh. Hindi nila ni-renew yung passport ko. Okay. Kaya alam mo na ibig sabihin nun, ayaw ka nilang pauwiin. Pero sabi ko, pag kinausap nila ako, 1 year lang talaga yung kaya ko. Hindi ko na talaga kaya, Kuya Rilton. So, paano ang ano mo? Paano, Mag-extend na lang ako ng 1 year, ganyan. tapos after nyan, saan ang plan mo? Uwi muna ako kasi may pinaplano si Papa na negosyo.
Okay, oo. Tapos may inasikaso naman dun si Yobo na lupa nila. Kaya, ewan ko, baka uwi Baka muna ako. magstay ka muna ng ano, no? Oo. Titingnan ko yung flow ng ano, pag okay, siyempre mag-stay ako. Pero pag hindi, Oo naman, magka-college na anak syempre. ko eh. Parang kami na nagsisimpakres, ganun lang kami dalawa yan. Yun nga, next year din daw ang plano niya. So sabi ko, Mm-mm. sige lang, malay mo may time na magkita-kita tayo, Chris, di ba? Oo naman. Masaya yun. Pag gugustuhin talaga Kuya Renton, di ba? May paraan Oo, talaga. kaya Ano daw sabi ni, uwi na kayo dito, obra tayo sa kampo. pinagambal. Naku, langga yes, di ba? Magtrabaho ako sa ano, bahay. Lagi ako pinapagalitan ng kuya ko eh, kasi di ba sa dagat kami, mga Oo. talabahan. Lapit Hindi ka ako mo. mapabuhat ng talaba. Pero ito hindi Trabahan ako ka mo. pinapabuhat ng talaba ng tatay kasi sugatan yung legs ko. Hindi po, ganun, ang kulit ng Yung talab. kuya ko yung bunso. Di ba ako Dalagoan, bunso? Galit yung kuya ko yun sa akin. Arte-arte ko daw. malalaki din ang talaba sa inyo, Chris. Oo tsaka doon pagdating pag sa Hinigaran, Quezon, doon yung pinaka main source sa amin, yung masarap na talaba kasi naghahalo yung tabang Grabe. tsaka alat. Grabe, paborito ko talaga yung Chris, promise, sobra. Ang dami doon sa amin. Doon sa Pag harapan umuwi ng ako, bahay namin meron doon. Pag kunwari mag-harvest na, nagsastock yan si tatay sa harapan ng bahay. grabe. Paborito ko talaga dyan. Eh, pag okay, okay. Dati ka, Chris, kasi nakapag-travel kami, nakako. Kasi may nakukuha akong mga ticket na 500 lang. Minsan, bakit? Oo, mura lang ticket Papunta, ko mga ano. papunta, pabili ko na. Minsan nakakuha ako ng 1-2 round trip na yun. Imagine. Libre na ano yun, libre. May boarding pass na yun. Kaya minsan, dati na-miss kong mag-ala. Masarap mag-umuwi sa probinsya kasi puro food trip Oo, lang talaga. food trip lang talaga. Tsaka marami kang maiba-vlog, di ba? Oo, sabi ko nga pag uwi ko. Sa probinsya namin marami akong iba-vlog doon. Kamusta na Pero pala sa kanila, revenue mo? revenue ko, hindi ko pa na si Kuya Renton. Tingnan ko Ayaw nga. nga pala. Itignan mo kung ano. Dumating na yung pin ko kanina. Umaga. Ay, talaga? Mm. Ay, hindi mo ba nakita Oo, sa ano? Nag-post ako dun sa ano sa GC natin. Diyos ko, alam mo naman ako Kuya Renton, hindi ko kayo Sa nahabol sa bagay, GC. oo nga, oo. Oo nga, di ko. Sa bagay. Sabi ko nga Dumating kay Kulot kanina. nung nakaraan. Dumating kanina. Oo. Di ba wala, isang buwan ka na Kuya Renton, no? Mm. May Bilis. congrats. Ang bilis nga eh. Maliit Pero pa lang yung no, revenue ko, 69 pa lang. Mag-70 pa lang. biruin mo sa'yo 70. Ako, ang revenue ko 15. 15? Oo. 15 pa Alam lang. mo yung sekreto dyan, Kuya Renton, mag-upload ka ng mga shorts, Ah, videos. Tapos lagyan mo ng ah, hashtag short. Kasi yun yung ganun. mabenta ngayon sa mga views. Tingnan mo yung mga views ko. Di ba mahilig ka magluto-luto? Mag-ano ka, mag-edit ka ng mga 16 seconds lang or 18 seconds, ganun. Tapos gawin mo siyang short videos. Lagyan mo ng Okay. hashtag shorts. Okay, okay. Sige, sige, sige. Thank you, thank Kasi you. makakatulong yun sa ano mo, Kuya Renton, sa views. Kahit konting patawa lang siguro, no? Kasi ano lang naman, short lang, di ba? Oo, Ay, tsaka mga more hugot. on, Ay, ano, Kuya mga, Renton, more on, mga, yung ah, naobserbahan ko yung maraming views, more on pagkain. Na-observe ko sige. sa mga post ko, ganun. Ay, sige, sige. Tapos minsan pagkakain kami, parang iaanuhan ko lang, no? Di ba maghahain ka ng Oo, pagkain, tsaka nagluluto ka, di ba? So, minsan, pag oo. ipopost mo doon, kahit, tingnan mo yung mga Ay, videos ko, yung oo. mga shorts, Kahit yung para makakuha ka ng ihalo-halo. idea. Sige, sige. Oo, para 60, bro. tumaas yung revenue mo, Kuya Ren. Posti pa sa'yo, Doon ako bumabawi eh. Tsaka syempre, kahit pa paano dyan, may mga palipad din, di ba? May mga ano, di ba? Oo, mga Tsaka palipad-palipad kasi, din. quiz, 2 weeks din ako quiz na ano, nawala eh, di ba? May get. Nawala Oo, rin ako, ano, tama. Pahinga mo, nagpahinga ka kasi. nawala rin play yung Okay ano lang ko. yung Kuya Renton, Hindi, bawi tsaka, mo lang sa oo, susunod. pero okay lang, quiz, importante. Okay na yung pin ko, safe na ako, kumbaga, nandiyan lang yung ano. Oo naman. At least, di ba? Tsaka mabilis naman Nabawa, talaga dumating pag sa Manila yata mga oo kapital. nga. Hagdan daw, kulot, sabi nila, loves. May, din yung nilagyan mo ng jacket si Abigail. Nakinakabahan ako pag umuwi ako sa Pilipinas kasi makasino na may mga ex ko sa lubong ko. Tandaw, Kulot, ang hagdan. dami-dami ko talagang boyfriend, kulot. Okay lang pala din, ano, take our time. Salamat Wala din pala bang, din. wala bang ano dyan, sa likod? Wala sila lalabas. Sila loves, aakyat yata sila loves. Wala bang tao sa likod?
Pero Wala? tingnan mo baka umakyat na si Lalabs. Hindi pa? Tsaka yung mga kanta-kanta, malaki din yung views ng mga kanta. Kaya yung mga kanta. Tsaka hindi, ang ano talaga, Angeli talaga, palipad talaga number 1 din niya nakapagpalaki ng Oo. revenue. Totoo yan. O palipad Siyempre, talaga. ikaw na ano rin kita na-notice ko rin. Siyempre, may mga kaibigan ka rin na iba-iba naman kasi tayo. Tapos, para sa akin talaga, iba pag nag-LS ang lalaking compare mo sa babae. Real talk yan, di ba? Totoo Mm-mm. yan. Totoo yan. Kasi, Oo. alam mo naman, di ba, ang lalaki, di ba? Pag may Yung babae, lalaki palipad kasi yan. i-reveal nyo yung abs nyo. Yan, tsaka palipad yan. Di ba totoo naman, quiz, di ba? Pag babae kasi most of the time, di ba, magharot-harot ka lang yan, Ayan, magpakita ka lang ng malikat, o pwede na. oo, palipad tayo dito. Yung pambigas natin, palipad Pag na natin. umaakyat lang ako doon kay Kuya, kay Sis El sa rag team, pag mga madaling araw na, mabubuhay, mga dragon doon, di ba nakakapantulog na ako. Kaya gusto ni Sis El, umakyat ako doon kaya, sabi ko, maubos yung dugo ko. Yan yung sabi ko, Nabubuhay mga dragon doon, Kuya Relton. kaya nga, sabi ko nga, iba rin ang hatak pag ang babae nag-LS. Iba rin ako. Napansin ko kahit sa mga kaninong mga lalaking Ay, kung mga ganitong oras, mga gabi-gabi, na mga LS niyo, maakyatan ko talaga kayo kung umaga. oo, Ito may oo nga LS ko nga Kuya Relton, no? Lagi na lang nagpapasalo. Pero ayoko Kaya bitawan yung time slot na yan kasi swerte din yung time slot ko na yan. ako naman, quiz, kaya minsan napapasabay din ako sa'yo. Yung ng anak ko, yung tulog Ako, ko. okay lang naman yan, Kuya Relton. Wala namang problema kasi magkaiba naman Ayun nga, yung hindi. mga Yan. At saka, natin. totoo. Magkaiba na. Ayan, isa pa yung tama rin. Walang problema yun sa mga sabay-sabay ng mga LS natin. Oo nga. At saka, at least yung nadudulo support, di ba? Sige lang, Gayels, patulog ka na dyan. Malamig ang Paskon lang, Gayels. Bigla lang shoutout sa'yo, Kuya Relton. Galing, no? Gusto ko doon. At least may 70 ka na, Tingnan 60, dyan 70. ng Torandia, Royals. Oo, si ate, yung palakas dyan. Ang tawag dito? Magpalipad. Yung kapatid mo nga rin, nagpalipad sa akin yun. Ang laki din. Natuwa ako. Si ate, ganun talaga magpalipad yan. Ayaw niya na maliit kasi hindi doon nakikita yung pangalan niya dyan sa harapan. Sabi ko na wala bang mas maliit dyan. Sabi niya, ayaw ko yan kasi hindi nakikita yung pangalan ko dyan sa harapan. Gawa So ko yung nakadikit pakpak bukas, yung Boros. pangalan dyan. Lilipad ako sa'yo. Hindi na nga ako naglo-load kulot kasi nga kinain yung 100 dirham ko nung nakaraan. Kaya sabi ni ate, wag na ako magpalipad siya na lang daw. Boss, ano ko na lang, boss. Papalipad ko lang pustiso ko sa'yo, boss. Para Ay, miss. Mega love shout out, miss. Yes, makarami. Langga Yels. Mega love shout out. Sleep ka na dyan, Langga Yels. Sleep ka na rin. Eh, Yels nga kanina, dami nagpalipad, no? BG lang po muna mga host. O sige, Ang ganda ng ni Yels, eh. Hindi Ang dami makaakyat si nagpalipad. Buds daw. Ang dami nagpalipad kay Yels. Kaya nga, ba't hindi makakit? Na-block yung camera at saka mic niya. Dahil baka siguro kaka-ano niya lang. Ba't kasi, wag niyang gamitin ang main niya. Oo nga, sabi ko nga sa kanya. BG na po muna mga host. Ay! 12 lang pala. Ito pala, tinignan ko. 12 lang naman pala. $12.32. Revenue Sino? ko. Yung revenue ko, Maliit na $12. Ba't nabawasan? 15 to kanina, eh. Bawasan? Binawasan ko, boss. Para tapos meron din ako. Kaya nga, eh. Kaya mo na. Pero sabi nila, sige lang. Uy, si ano nga, quiz, eh. Si ABCD, si Alcos. Isang taon na yun, 49 pa lang yung laman ng ano niya. Bakit? Hindi ba siya nag-LS lagi? Hindi ko alam. Hindi kasi, si LCD, hindi siya maka-penetrate ng kanyang,
Android siya. Naglo-loading si Kulot. Kaya nga. Magbabawas daw yung Kuya Rilton pag may copyright claim ka kasi di ba may kahati ka sa revenue mo. Ganun pala yan. Hindi siya kasi Ako mga 5 makapilit yata dito ang sa copyright LS ko. ni ano ni Absi DJ kasi ano, Ano na? Parang may 5 pa yata ang kapansanan siya copyright. kaya ano. Sino? Si LCD hindi siya makatayo. Si Ams J? Si ABCD. Oh. Hindi niya maano yung ano ano lang ang papalipad lang yung natatanggap niya sa ano sa YT, yung ano yung Bakit? papalipad lang. Kasi nga hindi siya nakalakad, di ba? Wala siyang ano, dalawang paa. Piang siya, piang. Oo. Hmm. Kaya ano hindi niya talaga ma-workout yung ano yung YouTube niya. Bakit? May ano na naman Magto 2 yan. years na siya magto 2 years na siyang nag-ano na money. Basta mag-try kayo ng mga shorts videos. Oo. Yun yung ano ngayon mabenta, mga shorts lang. Pero nga iba na, kaya may mga copyright man, kanta ilang ang content sa LS nila, kanta damo na copyright, pero sige lang, bay ilang niya, wala man na ginano, importante, ang importante may pin ako. Okay lang yan Kuya Rilton Ano Yung lang gani, yan, importante. i-level up mo lang, di ba? Tinitingnan mo yung mga videos mo kung ano yung kulang at dapat mong i-level up. Basta ako, Kasi ako ganun din ako minsan, na-observe ko lang din yung iba kung ano yung mga mabenta ba. gani. Ako basta ako subong yan ba ko ang content ko ya mix lang gid ya. Di ako pwede mag-focus sa isa Mix kasi din ako. Pero marat wala ako ng mga i-content pa dito. nga na ano rin kita, ikaw diyan ka lang din na ano. Ay, hindi makakat si Bunso kasi na-block siya ng Hindi nga. ng StreamYard. In-block siya ng StreamYard si Oh, Lalabs. the browser has blocked your mic and camera. Bakit? Nakalagay sa'yo? Oo, PAC sinend na niya niya yung sa akin, nakalagay sa no? ano. Baka Bakit, na-over siya sa Rilton? Ano ba nangyari doon? Ano? First time ko narinig yan. Si Simpa Chris nga, ay hindi, ninja rin si Simpa Chris yung inaakyat niya sa ibang LS pagka katapos mag-LS. Oo, pero naman talaga. Siya kasi main yung inakyat niya kanina. Gamit ka ibang Google. Iba Gmail gamitin para makaakyat. So, ayoko na sa Earth. Sabi, Si Lalabs. kadto ka sa kadto ka sa Mars Dito ko pa nanom. Kadto sa Mars. Sa Pluto. I-clean mo, stream mo Bunso, try mo. Liit ng ano. Matulog ka na kamo Lalabs. Ako anong oras pa lang dito sa akin, alas 9 pa lang. Dito dito alas 7 pa lang. Alas 7, alauna na dyan sa'yo. Ang talaga to. Ano ka sa Europe? Lalo ako nagutom sa'yo, Kulot. Isip. Oy, kanina ka pa dyan lang, yes, matutulog ka Tulog na. na ako, promise. Kanina ka pa talaga natutulog. Single espresso, parang balong tulog ka na pa. Tulog ka na, Yel? Pagkatapos ng premiere niya, sabi niya matutulog na daw siya. Pero naka-uniform pa siya. Pila na ka ng oras to ba? Pangapitan na ito. Mag-premiere ka lagi, langga, Yels, kasi mabinta yung premiere mo. Nagano pala si Yels, basta bro, Rilton's LS ka bukas, share ako blessing. Sige. Thank you. Sige. Ayan, may pang Gcash na, Kuya Rilton. Yan. Tingban nyo lang ako na. Nagkakainis yung tawa ni Kulot. Pagsokton na mga mo Japon. Natatawa ako sa ex ko pag Alas nag-message 7. sa akin. Ang tawag dyan. Kaso, yes, Sobrang proud siya sa akin, Kuya Rilton. Natatawa ako, sabi niya kasi kaya niya daw ako pinalaya kasi marami pa daw ako pangarap sa buhay. Alas 7. Je,
Ha? Si Bunso, nang sinabi ko na alas 7 pala dito, napatingin daw siya sa kanya relo. Alas 7 yung Basta pasok niya. Ako nga alas basta 5. huwag Eh, kayong gising na ako. maniwala. Bro Kulot, ilang tinira mo ngayon? Laging ganyan yan si Kulot ng Gayel. Hindi mo lang napapansin. Yels, bukas mga 1:30 or 2. Minsan sabay kami ni Angel. Ako mag-LS Okay lang ako, kung bro, Gerald, Yels, hindi walang ako problema. tumatanggap ng palipad. Oo. Hindi ako tumatanggap. Hindi, Or pwede rin basta mag-LS ka ng mga around 2 para malipat ko sa yung tao. oo nga yun. Kasi na-notice ko rin sa iyo. Minsan may taga Lipat ko taga sa yung ano ka. love team. Sige. Pag namoni ako sa utak ko ng brat, saka tibak. Or bupak mo kasi. Ano daw? Pag bumuli ako sa utak ko ng tibak at saka panty. Sige, Kulot. Tibak at Sige, saka bra. sige. Tapos wig. Tapos ano ka na, ma-demonetize ka Tapos kaagad sa gagawin mo. meron ako Ganun pala yan. eyeliner, Try ko muna bukas sweat mag-direct. lashes, Try ko bukas mag-direct. Oo. Sige, Kuya Renton. Boss, wag ka mag-direct, boss. Sa akin ba i-direct, boss? Sige. Cash ko sa'yo. Gcash, Akit ka. 4K. Parang Ito, demonyo lagi yung ako tawa ni nakaingin Kuya. sa inyo. Dili kag boss Lulton, promise. Okay lang, bawi lang, bro. Okay Bawi lang yan. Okay Okay lang, lang bro. lang. Yan sa ulang problema yan. Oo. Marami No man problem. hanggat na YouTube, dito pa naman tayo. Okay lang. Kung nakauwi lang ng Pilipinas, medyo ma-adjust na rin yung LS. Oo nga. Kung gusto mo Yelp vlog, yan mo na lang, bro. Ipalawan mo na lang. Kaya Huwag mo na. Gcash. Gcash mo na lang diretso. Huwag mo na daan sa ano. Kuya Renton, tinatanong ko si Kulot kung nagkita kayo ni Bakting. Hindi. Gago. Hindi kami nag- Sabi ko sa'yo, si Bakting, puro yan Hindi, quiz. May ma-meet naman kami tani. Galing ako lang ang nag-cancel ko lang kay may kami. May laka. Ragop na nga ako doon. Hindi pa tapos obrago, ragop na sa... Ang expect ko daan mga alas 3. Gusto yung kita kami mga alas 9. Late na gid katamaan. Magkita Hindi na kaya. na bro, Yels Dapat dyan na lang siya pumunta sa'yo. Pwede man galing problema di baka Kulot, bakit walang jacket si Lalabs? Jaketan mo. Ay, buti pa yung kasama kong huragok na. Sino ba si si Buds yan, Langga Yels. Sino ba yung tulip? Si bro, si Micaela. Huy, kuya, huy, no, talaga yung talaga yung tawa tawa mo. mo ng Padala. Hindi mo kilala si Tulips. Una mo naman baba si Kuya Renton. Tumawa ko kayo kay Boss Ro, sinabi niyo kasi Palawan. Boss, saan ka na, boss? Nandiyan na sa Palawan, boss. Ikaw pala yan, Buds. Diyos ko, Marimar. Emily Villar na lang ano, bro. Yes, Emily Villar na lang sabi sa boss. Sa Palawan na lang kasi para mabilis. Daming pipila ko sa Emily Villar. Marami kong Emily Villar, maraming perma. Palawan. Pag Palawan. Ano na lang boss Palawan. Wala kuskus balungos. Okay na. Pangit pag Palawan, boss. Pangit pag Palawan kasi kuha agad. Pero kung Emily Villar, marami pang pila pa. Para daming pipilapan dyan. May thrill, maganda yun. May thrill ka pa nalalaman. Pera, tapos nahihirapan ka din. Sa asawa, kulot sa asawa, okay lang may thrill sa pera, huwag ka na magpa-thrill. Isip. Ikaw pala, Buds MP, Diyos ko, Marimar. Yan na ang tatak ni Langga Yels, Diyos ko, Marimar. Oo nga Hindi pa napagod mga kabil ko. Ang bilis ng tulog ni Bro Yels, no? Kanina pa nag-end yung niya, yung premiere niya. Baka matapos pa ko itong gising na pa, bro. Bakit ka na nakadaster, Kuya Renton? Bro, kulot, Kulot, hindi mo binigyan si Bunso ng jacket. Hindi, nabigyan ko yan. Wala. Hindi.
Tatawa na naman yan. Hindi ka wala. Isit. Magulo ka, ano, magulo. Naka-duster ba? Bro, Init ka, kasi. Turan, ano lang. Work na tayo, Turan. Sino yung Randy, oh. Ba, may 6 million in the house tayo dyan. Kulot, oh. Oo nga. Hindi na ako nagsa-shoutout. Shout out. Maganda Shout pag out. nag-shoutout pag muni ka na tapos may palipad, yun na, maganda yung boses. Lalabas yung gandang boses ko. Pero pag ganito, parang tinatamad ako. Good night. Good night. Pag alas mo isang minuto, palang sabi mo, good night everybody. Hindi pa yung sayaw. Sa pilitan yung pag alas. Hindi pa mag-LS dapat yan. Ako lang nagpilit yan. Oo nga. Pero ano, Angeli, bantay-bantay mo ha. Sabi mo pag nandyan si Tidayban, mag-e-end na kami. Grabe si... Ano ko blang? Grabe. Si Yan, Tiday. Tidayban. Ito pala sa Tidayban, di rin humihiwalay sa atin, no? Oo. Hindi, balang si Tidayban. Kanto siya de. Ay, ang balo niya una. Hi, hello. Dugay-dugay. Kulot, kanta na. Ano kanta ko namin? Still loving you. Scorpion. Bilis. Pakanta ko niya kami. Pustaas. Okay niya pala sa Tidayban dito. Oo, Wala ko gani. nag-send ng link. So una, ano pa ko na consistent pa ko na mag-send ng link sa iya. So muna na ako mag-send ng link. Pulbaan ka na. May phobia ka na eh. Maganda siya de. Ay, hello, thumbs up. Still loving you. Pinsarabla ko. Ikaw ba yung pakanta bla? Hindi I'm ibig still... sabihin, nag-enjoy siya dito. Pinsarabla. Ikaw, di ba, alam mo na, Si Kulot ng Kadlaw. di ba alam mo naman yung kantang ano, Still Loving You, taas na yan. Tapos gusto niya Hotel California, Wind of Change. Mga Scorpions. Oh, Nagkanta ko siguro, na hindi siguro si Tiday. Lumutuli o Tingilin mo siya, no? Pag nag-ano ka na. Dapat sabi mo kay Relton, at Tidayba, doon ka magpa-request sa LS Talk. Kasi doon, may doon, may Gca, may palipad doon. Kung gani, hindi puga. Makabawi-bawi mo na sa Shagit. Kita ko si Ayan, ano. may ganap shout out, Bunso. May kalab siya tayo, Arian Bunso. Tapos sabi ni nag-off cam si Kulot. Matulog ka na lang, gayon. Nag-off cam si Kulot. Ang mali-kulot, saglit lang kami. Nababugto, nagaliugat mo sa liog. Oo. Pag open mic ni Kulot, may oxygen na siya. Mali, mami day. Mali, mami day. Kiribion si Kuloto. Mali, mami day. Bandi ka alin sa barangay ng nagrenta ko. Nagrenta ng ano ko. Alam niyo yung LS natin magagabi, parang nawala lang mga espiritu mo. Ang iba nila paspas pang ayuda yung kita igaw tiutoy na tadi kadlaw. Gatig iko pagkakasal. Naubusan ka hangin. So, Ihambal ka nga mag-access ang link mo pagka tatlo ka business nga tuloy-tuloy ito. Uy, ka taxi ang link. Tang una nga magbisita di salot excited ka pa ay nalipay ka pa. Oo, kung isa aga PM sa akon.
Gahay kulot sa gahay kulot. Uy, naku, spot. Heart na lang. Pagsulod niya Deo. Hello, Tamsak, still loving you. Ambal yan. Ambal. Sakit na. Ay, hindi, win of change gali. Change. Ambal yan. Hello, Ilangga yun, Rilton. hindi makatulog-tulog. Hello, Rilton. Sabi ko, hello, Tidayban. Alam mo yung wind of change? Oh. Ambal ko, balang ko na. Kanta. Pero abot ko na taas na iya, mautod na iya, kunya kargalan. Grapo. Kanta si Boss Rel na mo, chike ng tono. Sa limitado na yung ginhawa nyo, ginubo yung sagad ni Gil. Ambal ko. Magkanta ni Boss Rel, dulas, mamidayban, pila kami lutob. Kaya bako game na. Bako. Lagi na, ginalabot ako lang si Mami. Gina-joke ko lang nga, hindi ko, wala ko kabalasang, ng wind of change. Ano na si Mami man, nag-send siya sa GC sang sang kanta. Ibot ko sang YouTube. Amo na yung kanta. Diskatan ako. Tapos, Mami, ano na? Sabi ko, si Daiban, ano na? Love song? Hindi, nangakig siya. Hindi na love song. Kantahan na. Sige na. Tapos, kanta na ako. Aba ko, wind of change, yarido. Gini mo Voltes 5. Ambal mami dahil ba kami ba mula edad nyo po dapat labtan nyo ng wind of change. Uway ko nang uso wind of change. Pag-search ko sa YouTube, tas taas gili di puta. Daw sa mula. Si Kulot. Bawa daw siyang si Kulot Lod daw. Ang kubla bali mong tuli o kubla di puta. Si ano bla si Kulot. Yeah. Si Kulot daw siyang bug pa sa una open mic open cam pa siya. Dugay ambal yan. Kinopya yung cam. Kita ini pangalan niya sulbaan na sa dason. Ambal yan. Mami. Naginarusal ka ay send mo sa iyang link mo ay tuntulan na balay mo. Ambal yan, Mami. Sorry gid hindi ko. Tapos ambal ni Mami, hindi kaya mo yan. Pilit. Ninja up pa niya. Pilitay bitsi. Ipugang ang kadlaw ko. Ang bali, Kulot. Mami, sorry gid hindi. Amali akong kantahon ko. Sabi ni Kulot, Mami, kung pilitong ko ni base last na LS ko na lang ni. Sakit ako na. Grabe yung kulba ni Kulot kaya ipakita ko na Daiban. Pagilas ni pa boss Je. Gulpi lang namangkot sa nga parte kay Mami Daiban bla. Ibot ko yung bako aras Mami Daiban ako ko. Kaya wala gini istorya lang. Kantahon ka naman. Grabe. May phobia ka na gali, may phobia. Daiban na. Hindi gadgaan niya ako sa mga kanta bla. Biya titingbalan na kay di magbuti ka padalan ta ano. Tapos sa dalo may nakabutang tinidor. May ano ako batang. Pero kahit ganyan siya Daiban, mabait yan. Pagala niya ako tapos may sa punta may sugpon tinidor. Wait lang, tawag ako. Sakit ka kadlaw na.
Kaon tab. Eh, No namin kaunon man. Namin noodles no. Nagiluto, galing na noodles. Butang itlog na to. Ito puros noodles sudan mo pre. Pre, abo. Guro guro pre preso kada sa ano mo pre no. Imo nga mini studio no ginatagaan ka lang pagkaon. Puga. Nagligad pangkot yun bro no sudan mo itlog doon. Puro itlog. Lucky seat, magkano doon? Magabi no. Gabi bro no. Grabe si ano. Grabe si boxing gabi no. Oh. Gag. Pero gibot ko Napiko gina na lang ipadal. sakon, boss mo. Ha? Napiko na lang sakon. Yan ang balyasin mo. Wala man ang abot, pwede ang pikon sakon. Ah, Pero ilang tawaan. ako sa ako wala masyang kakapikon. Ginagin sendan niya ko GCash 150. Hmm. Gimpalupad ko kanday ano kanday epakwe palwa kanday bads na lupad. Ah. Napiko na lang ako na. Pero tudod man, pero mayo siya bro. Mayo man na siya. Okay man siya, di ba? Wala ano mo na, issue siya. Wala mo issue siya. kaling ano, di ba, ang balyang pasi. Galing Kasi ang kababayan ka lang yan. Hindi naman ang mga place ng kababayan. Kasi syempre, may mga taste mo na sila sa kada lalaki mo. Ganun kita tamingan na gulungan. Hindi nila natiktan. Gulong yung galit. Yung sada. Ato ko to gabi, itang nag-selfie ta. Del, no? Ang bali. Ang bali. Hindi ko. Ang bali. Hindi ko. Ang bali, pa picture na ko, no? Di ba ang bali ni ano? Kulot? Tao po. Ano ba yan? Ang bali. Di ba, selfie na ta? Oo. Mali ang pagwa tsura. Pagwa ay ang titi. Lunda. Nigaw siya ba? Gimpatig niya ba yung ano, titi. People. Oh, sabi ko, palantaw yung Eva. Pinsarabla, ano bro, ano siya, premier. Ganito yung sistema pag wala namang pasok, Kuya Relton. Sige, bunso. Makinig ka lang, bunso. Dot, wala. Late na naman ako matatapos trabaho nito. Pinsarabla, premier siya, gakanta-kanta siya. Tapos sa punta, sa dulo, biglang naguba siya, tapos buwang nipple niya namin. Years, hindi pa siya natutulog. Wow, po ganit. Namin ang nipple ni namin ang pinaka-nipple, pinakapunta. Nani ko, testing niya lawas ko no? Oo, totoo. Hinuna. Pinig lang ako. Ano mga nipol-nipol na? Loko-loko. Kulot. Mayo, gini nakapasok si Kulot sa Team Abnoy. Kay bagay, ginadi sa Kuya Relton. Kasabay, ginadi sa... Ano gani kay si nami ko no. Dami yan.
Si Boxing naguba. Pero namin manggalawas si Boxing. Naluyag na si Kulot. Do titiyon mo man ay ang adugan. Dako pa Bobs ni Boxing sa akon ba? Daw buli sa bata to kagabi. Ako at Gago. Anjali may alaga kami matanda, bantay bata, 163. Is. Dito, diri sa akon Edo ari gago. hadlok na sa akon tigulang na sing alan ko na. Sabi niya, pakita itsura. Di pakita, ang adugan. Do, itsura niya, Oo. ang itsura niya gali do. Gago, Bal ako Hindi na makita na kay Gian ang iyang subong iyang goal, ang iyang abs. Oo, putyong man. May ginapangwakal ba siya nga gumagumabilis. Ano siya ginakapon? Di ba ganun sa aso? Buto kang guma. Inalagyan ng guma kasi para sa ano yan siguro, yung O, iwan ko basta sa itlog para mautod ang itlog. Nami i-abs, no? ganun yan. Hindi yung iba naman nalagyan ng guma kasi para Di, pero may abs siya, no? May abs. may abs. Ang alam ko naglalagay ng guma, Kuya Rilton, pagdating na pag may asawa ka, ano kayo ba? Yung iba ganun, pero yung araw-araw ilagay mo dyan, magkulay talong na yung dulo. Sa una, lot, di ba, nag-promotion ako, Kuya Rilton, nag-training ako sa Japan. Pag nag-audition kami, may mga kasama kaming bakla, inaplastira na nila ilang. Nahulog si Kulot. Tapos, di ba, ang tagal dumating ng schedule namin ng alas 4, tapos dumating yung hapon, alas 4, alas 5:30, alas 6, sabihin ng mga bakla yan, saan na ba yung mga sakang na yan? Kulay talong na yung mga ano namin. Sige na, plastira na nila, gali, para hindi magbukol, blahaw. Oo. Oo, ang ginano na nila, Luoy-luoy, pinaplastera na. luoy-luoy. Ang ibang Balad-balad. ginahigtan. Ang ibang Balad. ginahigtan, tapos sila higot sa liog. Alam ko, wawa kaya lot ang mga kaibigan namin na nag-audition, di kasi may mga bakla, di kasi na nag-Japan eh. Ang itsura niya ko. Pikon siya sa akin gabi. Itsura niya daw si Manny Pacquiao. Hindi, yung naging unang kalaban ba ni Pacquiao, sino ba yun? Yung pinakaunang kalaban ni Pacquiao sa boxing. Si Dati. Taguro. Si Taguro. Oo, parang ganun kamukha niya yun. Yung naging kumpare niya. Sa ano to, sa Ghost Fighter lang. Sino? Si Alfred. Taguro. Si Alfred. Oo, si Alfred. Akala ko sasabihin mo si Piccolo. Sa gulbo. Sino Angeli? Piccolo. Kulay verde na. Sabi ko, ang bala mo si Pocolo. Kuya Tambay, open ko na lang to Sige, ano Bunso? Salamat Bunso. Okay lang, bawi lang next time. Ano daw sabi ni ni Buds? Kuya Tambay, open ko na lang to Sorry. Hindi siya makaakyat eh. Hindi. Buitet kayo. Si Yels natulog na siguro talaga si Yels. Baka pinatay na yung cellphone. Hindi makatulog pag open yung cellphone. Sakit sa daw. Aryan, matulog na si CMP. Good night, sweet dreams. Ito si Aryan, na ito malapit-lapit na dito sa totohanan. Matag ko boss, boss mo? Matag ko. Ginaano yun mo ginala. Gina-loading ka. Gina para sa gina-atake yung na-stroke na sa nahulog mo. Ate. Nakurong pang iyang signal. Tulog na sila labs. Hindi na siya makaakyat ulit ko yung Relton. Sino? Kulot. Naka 1 hour na rin siya, nakaraos din siya ng 1 oras. Magani.
I love you, bunso. Sawa niya yun. Love you ko. Magambal, I love you. Magambal. Magambal, sir na po sa. Di ka gago mo. Para naman si James, oh. Yeah. Ang suki. Hi, James. Sa hindi ko lang shoutout sa iyo. Gipi-gipi. Amerikano Ay, yan. Ay, Amerikano yan. Amerikano yan. Oh, Buisit ka kulot. Hello, James. Gipi-gipi. Giti-giti. Ayun, tandog giti-giti. giti-giti. Oh my God, shoutout James. Giti-giti. Nalagot si kulot dapat dahan-dahan lang yan. Hey, what's up, James? Giti-giti. What are you doing? Are you? Pero sikat na vlogger yan, huwag yung ano yun. Oh, 30K yung followers niya. Mm. 30K yung sub niya. Hi, hello, James. Giti-giti. Giti-giti. Oh, sure, giti. You're just talking about Giti. talking Kulot, about kaya mo yan, Lot. joke time, sir. For Hindi niyo diniritso. Sorry, sir, because Because Sir, kape to, sir. kung si Kuya Jomer, pasumbagon kung ako nara naman na sa ma-permi na siya panaubalay wala sa gambal. Hey, James, gipi-gipi. Thumbs up. Naibulan si Kuya Jomer dyan sa kanya, Kuya Rilton. Hey, James, gipi-gipi. What you gonna do, sir? What you gonna do with the big With the big buck, boy. Hey, James, gipi-gipi. Do you know Rastaman? Up zombie, up human. Tawa si Arian. James, gipi-gipi. Do you know Rastaman? Up zombie, up human. With the motorcycle in the forehead. Impay si Kulot to. Namin si na. Do you know Rastaman, up zombie, up human? Illuminati here and motorcycle. Ibutan kita. Kuya Rilton, magsunog ka nga ng asukal dyan sa bahay niyo. Bakit? Sakit ka, For money daw yun, Kuya Rilton. Wala kami asukal. Gagawin ko nga isa Friday eh. Wala kami asukal. Baong buang. Pwede ba asin na lang? Asin sa yun, Kuya Rilton. Lagay mo sa ilalim ng higaan niyo. Isang sako. Yung asin naman sa yun, sa mga sa bad spirit. Ganyan. Ito i-boss siya ko i-boxing, no? Dapat sugar. I-boxing, iba siya ko i-boxing. Isa ka sako. Galingan kagabi si Bakris. Oo nga, tiyang ba ko siya? Tani, hindi, saan ba ko, ginambala ko lang siya. Maluoy naman, maluoy. Tada kay kita lang dagabato na siya. Galing sa sobrang. Uya man tanong. Tutuhod niya. Tutuhod na. Galing, buot man na siya, gaano man na siya. Bako, pero ano na siya. Nabalang ko. Sa hindi kasagi, bahay sa muna. Abi naton, taga Bacolod lang ang tikalo, no? Hindi gali, no? Amo na gani ang bal ko gani. Grabe. Kagabi ito na istorya, ito mga milyon-milyon. No, dagdag naman siya. Mahina talaga signal ni Kulot. I-replay ito na si Bakris, tingnan. Baka piso net. May book ni Kulot pag amo na gani na, may nagalibok mo pag amo na doon si gani. Ako kulot din ako eh.
Promise, kulot din to. Hindi ko pa napapariban. Pinapariban mo yung hair mo? Oo, natuwag lang ang profile pic ko sa ano ko. Nakariban yun. 2017 ang haba nun. Hmm, Kaso, nagkulay ako ng buhok nasira. oo, masisira yung ribbon pero ito. Pag tinan mo, pag nakariban ako, parang babae ako, quiz. Niwala ka sa akin. Yung profile picture mo sa channel mo. Ayan, parang babae ako. Oo, kasi maano yung ano mo, yung mukha Pagkamalan ako, mo. tsaka yung mata ko, parang pagkamalan ako. Parang Koreana. May maano kasi masingkit. Singgit, bigaon. Chinese nga dapat. Mga Chinese bigaon. Mm. Hindi mas ano yung Japanese. Oo, magahod, no? Pero ikaw, quiz, ano ka rin eh, medyo singgiting ka rin, quiz eh. Ako, ang tawag Oo, sa akin naman sa Singapore ako Malaysian daw ako kasi singkit na dilat. oo, ganun yung quiz yung mata mo. Lagi Medyo na pagkamalan akong Malaysian daw ako. ganun nga. Hindi pa Kulot, tapos ang mga camel ko. anong ginawa? Anong ginobra na lang? Gapong ko ulit sa sagwa ay mag ano chismis. Hasta na maabuti na Kuya Relto ng alas 10. Bobli. Kaya kung ano oras na alis dyan, ganun oras din kami maglinis eh. Okay. Ito na si Kulot. Hindi na yung makaakyat. Grabing wall-wall niya. Gibot ang food ko. Grabe na nakalabot na sa ano di nga sa kalabot ka biyahe man. Tindog sa Sino siya? gulpi na kibot sa Sino nagsinggit-singgit? Ang amo niya. daong mga lula sa gwa nakibot sa nang tulog sa kabay. Gahod sa gwa tindog sa gulpi. Din sa kanto. Ano na tsura daw? Nato ko biye no, G. Pwede ka lang daw. Ang ano, Sa hindi tsura. pwede, hindi na sila pwede i-video ko. Ano? Ang upod ko ha? Okay. Pud mo na kagunding ka. Dukatsuri. Dukat. Ulaw ay. Dukat. Ulaw ay nga Laway nga Kuya ba na? Relton. Laway nga ba na? Diyan baka tsuri. Ulaw ay gani na. Sikulo to, sige. Balbunon pa na may daw ano blaw. Daw ano gani na. Ay, umalis na pala yung mga demonyo. Kaya pala dumiretso sa gwa. Pagkabangon niya Kuya Relton, diretso sa pertahan na gwa. Wala pa to sa naano nalimpungatan to siguro. May base. Nandyan pa. Nors ka magkakaon, quiz. Ikaw, nors ka kumakaon. Ako ya ano, minsan umabot kami kay Relto ng alas 11, alas 10, ganyan kain ko. Maaga na yung alas Tapos, 10 na kain namin. Most of the time alas ano, 11, alas 12 kaon ko. anong oras na din? Mga ano na din, alas 4? Oo. Minsan Di ba sa, naabutan na nga ako ng asawa ko. di ba sa Dubai ka, quiz? Oo, Dubai. Di ba? Open country. Buti, mayo, wala ka gainom nga, quiz, no? Oo, hindi. Hindi. Dito kasi dito sa place namin parang wala parang ako nakitang alak kay Relton sa mga kahit malaking mall. Pero pag sa capital talaga sa Dubai meron. May mga bar nga doon. May mga Bakit? sumasayaw nga doon ng mga ano. Di ba sa ano ka? Di ba sa Dubai ka? Ba't hindi? Ba't wala akong ano? Dito ako sa, hindi naman ako sa capital talaga. Dito ako sa may province na banda. Pero pwede alak yan. Pwede, open naman dito. Pero wala akong Open. nakikita dito sa mga mall. Pero open Kasi, dito. kasi kapatid ko, dyan tumira sa, kapatid ko yung babae, sa Maydera, Mm. Dubai, Malapit sa yan sa ano, Jera. kapital. Fujairah. Tapos, sa Puyan, Pujaira na ano niya rin yan. Malapit kami dito sa Fujairah. Tapos, alam niya daw yung ano, dyan ng mga pokpok daw, ano, sa Satwa. Oo, dami din ganyan dito. Pero ito, Mm. nagulat nga ako nung nakaraan nung pag-ikot namin doon. Yung mga hotel din pala dito ng mga shorts. 6 na taon Ayun, ng kapatid ko dyan, quiz, ang sumunod sa akin, quiz. 6 na taon. talaga. Wait lang, Mm. wait lang. May nag-order. Kamusta? Kamusta, kulot? Check ko nga, baka nasa baba si Tidayban.
Nagaling ko sa Planet Namek. Nagdula ulat. Magani. Grabe hangin di Ina- boss. Diba? Oo nga may bagyo. Siguro may ano guro. Or saan lang yan. Sa bulan lang. Eh, kinalantulan ako sa dalong ba si Tidayban. Siya man ganun, ginahiringan ko. Kasi gulpe, ano bro, pag ano niya da. Amo ganun. James Gippy, are you still there? You're still there, Sir James. I'll give you a 10 bananas if you're still there. Yaks. Yeah. I don't care. I don't care. Ay, patay na ako no, nagsilsira, nagtiro. Ang nagtiro to sa mga ina. Oo, ganito ko Oo. rin lang. Kung ano na to. Patay na sa pero ano, matag ko ano to. Inside job guro eh. Paano mo balaan quiz? Kaya sa sa news, sa ano, Ay, ano ko, hindi man sa YouTube, kung natanaw, kundi sa, saksi ko no, bal ni mama. Mama ko nagambal sa akon. patay kami sa gina lang. Ilang taon gabi, karon be. Nalipong na sa kuno sa sulod diya, kasuhan, oraw-oraw pa. Ging ano na quiz, ging patrabaho na quiz, tudod. Oo, laban-laban gini. Hindi man na, Pero quiz, sakit to natabo sa lalaki, no? Sa mag-ina, no? sakit eh. Tipugat, Um, pitrabla, wala sakit. Ikuha mo lang sa kabuis tao. Oo. Laging eskwelahan niya, apat ka tuig, trainingan niya, apat ka tuig, tapos pagka-pulisya mo na to. Na, tsaka to kagid na, dragit tinati mo. Ang mga pinakamasakit, amo na mapatay ka sa, hindi sa, ano, sa pilastro, Lot, maglinis na ako, Lot. Umalis na yung bisita namin. Sige na, ano, Angie. Koy, Okay. kayo mo na bahala dyan. Okay. Halong-halong.